Yan. Dito na kami guys sa Mactan Shrine. Ayan si Albert. Nandito yung lolo ko guys. Lolo oh. Ang ating magiting na bayani. Si Lapu-Lapu. Hi ka mahal. Ayan guys. Ang ganda dito. Wait lang. Mamaya na. Puntahan natin yun doon. Mactan Shrine. Hindi siya maraming tao. Wow! First time ko pong makapunta dito guys. This is my first time. Ang ganda. Wow. Ito ang dagat. Nakailang punta ka na dito mahal? Ngayon lang. Ngayon lang din? Lo. Sa loob ng 6 years mo dito, ngayon ka lang nagpunta, kalapit-lapit lang. Ayan yung mga bata. Ayan guys, so ang ganda ng dagat. Wow. Amazing. Ito kasi kung ano lolo ba? Mamaya na nga, dito muna tayo. Ayan guys, ang dagat. Ang ganda din naman. Yan, si Albert. Kauwi niya lang guys, galing trabaho. Inaantay ko lang siya kanina. Hi guys! Andito po kami ngayon sa Mactan Shrine. Kakauwi lang po ni Albert guys. Dumiretso kami dito. Ang ganda dito guys. Ay maraming salamat po pala sa nag-subscribe sa aming channel. So hindi pa po nag-subscribe guys, paki-subscribe na lang po. Salamat. Yan, ang ganda. Yan guys, ang linaw na. Mactan Shrine. Ang ganda dito. Sobrang fresh. Ang araw. Ang dagat. Ayan. Hindi siya masyadong maraming tao guys. Kasi paglinggo siguro mahal na. Maraming tao dito na. Paglinggo guys, daming tao dito. Pero ngayon, konti lang. Ayan, punta kami dito guys. Wait lang. Ayan. Ang ganda pala dito. Ayan. Lapu-Lapu. I love Lapu-Lapu. Yan. Punta tayo kay, picturean kita doon kay Lapu-Lapu. Wow. Ay lolo ko guys. Ito yung lolo. Ang ating pambansang bayani. Si Lapu-Lapu. Sa wakas nakita na rin kita. Yan siya oh.
Picturean natin siya. Picturean kita. Sa pamahal. Ayan guys. Si Lapu-Lapu. Basahin natin dun yung ano. Puntahan natin dito sa Lapu-Lapu. Isa sa mga pinuno ng Mactan, nanindigang nagsasarili at malaya ang kanyang bayan. Yan siya guys. Basahin niyo. Hindi kinilala ang pagtalaga ni Fernando Magallanes kay Raha umabot bilang pinakamataas na pinuno ng Cebu at Mactan. Pinangunahan niya ang pagtanggol sa Mactan mula kay Magallanes 27 Abril 1521. Sa pamumuno niya napatay ng mga mandirigma ng Mactan si Magallanes at wala rin tong kawal. Wow, I salute you. Magiting na bayani si Lapu-Lapu. Ang ganda. Ang lawak pala dito. Dito. Ano yun dito, mahal? Ano yung nandito? Ah. Ayan, Lapu-Lapu. Here in 27 of April, his men repulsed the Spanish invasion. Ayan. Kasi dinala ko ng tripod. Aray. Ferdinand Magellan's death. On this spot, Ferdinand Magellan died on April 27, 1521, one day in an encounter with the soldiers of Lapu-Lapu, chief of Mactan Island. Wow. Ang lawak pala dito sa loob. Pag sa labas parang ang liit lang naman, no? Kala mo konti lang yung space. Yan. Alas 5:30 na. Time check. Diyan. Ito yung entrance, guys.
dito. Ito yung entrance. Hi guys, uwi na po kami. Ayan yung loob. A few moments later. Gasolina muna kami guys. Punta kami sa Ak Mercado, bili ng ulam. Bili na kami ng Mactan Shrine. Hindi kami nagtagal dun guys kasi hapon na. Gutom na si Albert. Ayan siya, nagpagasolina. So, ayun guys, maraming salamat po sa inyong panonood. Sana po nag-enjoy po kayo. Shoutout po pala ako kay Ate Grace, kay Kuya Richard, sa kanilang baby na si CJ Arado, na nandyan po sila sa Taguig ngayon. At saka kay Ate Thelms Huwison, na nandyan po sa Denmark. Kasama po ang kanyang hubby, tsaka sa kanyang dalawang kids na si Ace, tsaka si Bibi Mea. Mag-ingat po kayo dyan palagi. At saka sa aming family na nandyan sa Bohol, Madria family, tsaka Maliling family, Bisto family. Ingat po kayo lahat. Salamat!